Good morning mga boss. Ayan po at pinapagawa po natin ang ating manual mechanism sa ating likod na bintana dahil po naputol yung kable. So buti na lang may magaling na gumagawa rito sa San Mateo. Ayan po. Bali nagpalit lang po kami ng yung anong tawag dyan, yan o, yung kanyang alambre para mapalitan yung naputol na cable niya. So ayan, nilalagay na po nila yung bago. So dahil medyo mahal pag bumili tayo ng bagong manual na mechanism sa ating mga window, remedyo na lang muna. Bale ang labor lang po dito ay 600 isang bintana. Yung kable naman na ginamit, ito yung pinakamahabang kable na ginagamit sa mga bisikleta. So yun po ang binili ko para mapalitan yung kable sa ating window mechanism. So ayan po, ini-install na nila, ilalagay na nila yung cable niya. Ayan, testing mic. Medyo pahirapan din ang paggawa dahil kailangan pulido. Ayan. Uy, good. Dorong mo na lang ba yan? Hindi ba masa? Alright, dahil tapos na pong nagawa, install na ulit nila, then ready for testing tayo. Almost 3 months atang hindi ko napagawa yan dahil tag-ulan ngayon, pinagawa na natin. So ito na po siya ngayon. Ayan, oh, very smooth. Look at that. Oh, yan na po. So well recommended. Oh, dayuhin nyo po sila rito sa San Mateo. Thank you very much. Yan, ayan, pababa, tapos pataas. Okay na naman yung ating window sa ating Mitsubishi Lancer. Alright, so thank you po sa panonood. God bless. 600 labor.